Kanegosyante, para mas lalo kang i-bless, maging blessing ka sa iba. Simple pakinggan, pero sa totoo lang, mahirap siya gawin. Lalo na kung ikaw mismo lubog sa problema at meron ring pangangailangan. May mga bills ka pang bayarin, may pressure ka pa sa pamilya na nanghingi ng tulong, at may responsibilidad ka pa na kailangan mong suportahan. Most of the time, ang default natin, pag okay na ako, saka na ako tutulong. Pag successful na ang negosyo ko, saka na ako tutulong. Or pag milyonaryo na ako o bilyonaryo na ako, saka na ako tutulong. Alam mo kanegosyo, yun din ang dahilan kung bakit natitigil ang blessing natin. Most of the time, ito ang dahilan na hindi tayo nagiging successful. Kasi akala natin ang blessing dumarating lang pag may sobra ka na. Akala natin pag may sobra, saka ka pa magbigay sa iba o tumulong sa iba. Pero hindi ganon kanegosyo. I-bless tayo ng Panginoon sa willingness nating magbigay. Huwag mong hintayin na kung mag-success na ang business mo at may sobra ka na, saka pa ako tutulong o magbibigay. Hindi mo kailangan maging mayaman para maging mapagbigay. Ngayon pa lang na maliit ka pa at nagsimula sa negosyo, dapat marunong ka nang magbigay. Alam mo kanegosyo, na-realize ko sa buhay ko in a hard way. May mga panahon sa buhay ko na walang-wala talaga ako. As in, zero, walang savings. Pero may mga taong dumating na tumulong. No? Hindi sila mayaman, hindi sila may sobra. Willing silang nagbigay sa akin at tumulong sa akin. At yung maliit na binigay nila, yun ang nagbukas ng isipan at puso ko na kahit hindi sila mayaman, hindi sila successful, pero willing silang tumulong sa akin. Doon nag-shift ang mindset ko na tumulong rin sa iba, na kahit hindi ako mayaman at hindi pa successful. Sa negosyo, huwag mong i-consider na expense ang pagbibigay. I-consider mo na parang sensor ng blessing. Sa mataghulog mo ng sensor of blessing o pagbigay o pagtulong mo sa iba, may balik yan na blessing sa negosyo mo. Alam mo kanegosyo kung bakit ako nag-content dito sa YouTube. Hindi naman ako fluent magsalita ng Tagalog kasi Bisaya ako. Alam mo ba ano ang nag-motivate sa akin? Ang nag-motivate sa akin ay yung pusong makatulong. Gusto kong ibahagi ang mga natutunan ko sa mga negosyanteng nagsisimula pa sa negosyo para matulungan ko sila na success sa pagninegosyo. Alam ko, hindi pa ako successful, pero ibinabahagi ko sa vlog na ito ang mga kunti kong tagumpay upang maging inspirasyon ninyo. Alam mo ba kanegosyo, kapag marunong kang magbigay, hindi ka takot mawalan. Hindi ka maging alipin ng scarcity at hindi ka nakafocus sa sarili mo lang. If ganito ang gagawin mo, magsisimula ang tunay na growth. Growth sa negosyo mo at even growth sa sarili mo. Hindi lang mabless ka financially, kundi maging blessing ka rin sa iba. Pero linawin ko to kanegosyo. Hindi ito tungkol sa pagiging reckless sa finances mo. Naubusin mo na itulong ang lahat pati ang operating capital mo. Ang punto ko lang, huwag mong hintayin ang sobra o maging mayaman ka muna or success ka muna ang business mo bago ka maging blessing or tumulong sa iba. Kasi minsan, yung maliit na kaya mo ibigay ngayon, like oras o tulong o idea or connection, yun ang susi para buksan ang mas malaking pinto ng biyaya na hinihintay mo. Tandaan mo to kanegosyo, ang taong marunong magbigay kahit hindi pa perfect ang sitwasyon, yun ang taong kayang pagkatiwalaan ng mas malaki. Kaya kung negosyante ka, huwag mong tanungin magkano pang kulang ko. Simulan mong tanungin saan ako pwedeng maging blessing sa iba ngayon. Kasi doon nagsisimula ang tunay na pag-angat sa negosyo mo.